Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tomas. Taong 1932, Mahayhay, Laguna. Itong mga panahong ito, isa si Tomas sa unang deboto ng bundok ng Banahaw. Ayon sa kanya, hindi pa noon gaanong natutuklasan ng lugar, gawa ng madalang pa ang mga taong pumapanhik doon tuwing Semana Santa. Hindi naman talaga magiging deboto ng bundok ng Banahaw si Tomas, subalit dahil sa kanyang panaginip na merong kaugnayan sa bundok, napilitan siyang pumanhik doon. Halos hindi kasi siya nito tinatantanan na para bang meron itong mismong nais ipagawa sa kanya. Dahil sa hiwaga ng kanyang mga panaginip, napilitan siyang makipagsapalaran sa bundok ng mag-isa. Matarik at nakakapangilabot man ang daan, wala siyang magagawa kundi pasukin yon. Hindi naman nababahala ang kanyang mga magulang sa kanyang gagawin dahil pabalik-balik na din sila sa lugar. Pinangangahuyan nila noong mga panahong yon ang bundok, kung kaya't pamilyar na sila doon sa bawat sulok. Sa loob ng 2 beses na pagpasok doon ni Tomas, wala naman siyang nakitang kakaiba. Habang sinisipat niya ang tuktok ng bundok, nagmistulan lang naman yung ordinaryo. Sa puntong yon, wala siyang magagawa kundi bumaba at ipagpatuloy ang kanyang buhay sa kanilang baryo. Makalipas ang 3 linggo na hindi bumabalik sa kanyang panaginip ang mga pangitain, tuluyan na niyang nalimot ang lahat ng ito. Halos hindi na nga sumasagi sa kanyang isipan noon ang tungkol sa bundok, gawa ng sobrang abala niya sa trabaho. Isang gabi, habang nagpapahinga si Tomas, muli na namang naglakbay ang kanyang panaginip patungo sa kabundukan ng Banahaw. Iba't ibang uri ng nilalang ang kanyang nasilayan sa lugar na siya namang hindi niya nagawang makita sa 2 beses niyang pag-akyat doon. Nakatitig ang mga ito sa kanya na para bang pinapapasok siya nito sa dimensyong kanilang pinagtitirhan. Ayon kay Tomas, na ang kanyang mga nakita noon sa Banahaw, mga nilalang na animoy merong kaugnayan sa engkanto. Mga taong gawa ang balat sa puno at mga insektong merong pagmumuka na kahawig ng sa tao. Ang iilan sa mga ito ay nagliliwanag habang ang iilan naman binabalot ng kakaibang presensya. Sa pagpapatuloy ng ganoong panaginip ni Tomas, bigla namang tumigil ang kanyang paglalakbay sa lugar nang makasilay siya sa tuktok ng bundok ng isang taong merong pakpak na halos maihahawig mo sa isang kalapate. Nagbibigay ng liwanag sa buong lugar ang presensya nito na para bang yon ang nagpapanatili ng buhay sa lahat ng nilalang na naninirahan sa bundok. May hawak-hawak ding espada ang nilalang na yon habang nakaupo sa isang tipak ng bato. Halos hindi rin masilayan ni Tomas ang pagmumukha ng nilalang dahil sa nagbabaga nitong mga mata. Maya-maya pa, bigla naman siyang nagising mula sa kanyang mahimbing na pagkakatulog nang maramdaman niyang may kung anong bagay ang humatak pabalik ng kanyang wisyo. Pagsilay niya sa buong paligid, tumambad sa kanya ang kanyang ama na kanina pang pinaghahampas ng tsinelas ang kanyang pagmumuka. Hoy Tomas, ano bang nangyayari sa'yo? Bakit ba sigaw ka ng sigaw? Magpatulog ka naman. Marami pa tayong trabaho bukas eh. Galit na wika ng kanyang ama pagsilay niya sa pagmumuka nito. Nang marinig ito ni Tomas, marahan naman siyang bumangon habang sumasagot ng, "Pasensya na ho kayo, tay. Baka ho, dahil lang yun sa pagod." Matapos itong marinig ng kanyang ama,
agad din naman itong iniwan ang kanyang silid. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, dahan-dahan namang sinilip ni Tomas ang bundok ng Banahaw. Pagsilay niya sa tuktok nito, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanya ang isang kakaibang bagay na nagliliwanag sa pinakatuktok nito. Unang beses pa lamang niyang nasilayan ang bagay na yon, kung kaya't sa sobrang pagkamangha, dali-dali naman niyang pinuntahan ng kanyang ama. "Tay! Tay! Halika muna rito! Bilisan mo!" Sigaw ni Tomas habang nananakbo patungo sa silid ng kanyang mga magulang. Nang marinig ito ng kanyang ama, iritable naman itong tumayo mula sa kanyang pagkakahiga. Maging ang ina noon ni Tomas ay nagising na rin dahil sa ingay na kanyang ginawa sa lalim ng gabi. Sa pagdating nila sa maliit na siwang ng silid ni Tomas, manghang-mangha namang tumitig ang kanyang ama sa bundok na parabang yun lang din ang unang beses nitong masilayan ang ganoong uri ng kaganapan. Walang salita itong mabigkas sa kanyang mga bibig para maipaliwanag ang ganoong uri ng pangyayari. Maging ang kanyang ina noon ay tulala dahil sa kanilang mga nakikita. Matapos nilang masilayan ang bagay na yon, bahagya naman silang napaupo sa silid ni Tomas habang patuloy na iniisip ang mga bagay na kanilang nakita. Maya-maya pa, bigla namang napatingin ang kanyang ama habang nagsasabi ng, "Hindi ako maaaring magkamali. Ang liwanag na yon, ang simbolo ng anghel na nanananahan sa kabundukan ng Banahaw. Mapalad tayo sapagkat ito ay ating nasilayan. Mahal ko, bukas na bukas, ipagkalat mo sa ating mga kababaryo ang mabuting balita." "Tay, huminahon ho kayo. Hindi ba mas mabuti kung tayo lang munang nakakaalam nito? Bukas sakit ako sa Banahaw. Titingnan ko kung saan nagmumula ang liwanag na yon. Hanggat hindi pa natin napapatunayan ang haka-haka, mas mainam na panatilihin natin itong sikreto." Sagot naman ni Tomas. Kahit papaano, may punto din naman ang kanyang sinabi sa kadahilan ng napakamapanganib para sa kanila ang magpakalat ng isang istorya na hindi pa naman nila tuluyang nakukumpirma. Matapos itong marinig ng kanyang ama, wala naman yung nagawa kundi ang sumang-ayon. Dahil sa mga pangyayaring yon, buong magdamag hindi sila natulog kakasilip sa siwang ng silid ni Tomas. Hinintay talaga nilang mawala ang liwanag na yon, subalit sumapit na lamang ang bukang liwayway, nananatili pa rin yun sa lugar na kanilang pinagmamasdan. Upang makumpirma ni Tomas ang kanilang nasilayan, maaga pa lang naghanda na siya. Pagkaluto ng kanyang ina ng kanilang almusal, dali-dali din naman siyang kumain. Matapos yan, hindi pa man sumasapit ang 7:00 ng umaga, kasalukuyan na siyang naglalakad patungo sa paanan ng bundok. Marami ang nakakita noon sa kanyang naglalakad, subalit ni isa sa mga ito, wala siyang pinagsabihan kung saan siya tutungo. Isa lang noon ang pumapasok sa isipan ni Tomas, kundi ang makumpirma ang bagay na naging palaisipan sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, nadapo na nga siya sa isang malawak na lupain kung saan pinakadulong parte nito ang paanan ng Banahaw. Dahan-dahan naman niya yung binagtas para naman kahit papaano'y hindi madaling maubos ang kanyang lakas. Maya't maya rin ang kanyang pagpapahinga nang sa gayoy mapakiramdaman niya ng husto ang kanyang sarili. Sa pagdating niya sa pinakapaanan nito, nagpasya siyang maupo ng ilang minuto upang pagmasdan ang kagandahan ng buong paligid. Halos hindi pa man siya nakakatapak sa banal na lupa,
tila ba binabalot na siya ng kakaibang simoy ng hangin. Idagdag mo pa dito ang napakakapal na hamog na siyang nagbibigay hiwaga sa bawat punong kanyang nakikita. Matapos niyang makapagpahinga, dahan-dahan naman niyang binagtas ang daan patungong bundok. Malayo-layo na noon ang kanyang nilakad, subalit ni katiting napagod sa kanyang katawan, animoy naglalaho na lamang ng tuluyan. Bago sumapit ang alauna ng hapon, nangalahati na nga itong si Tomas. Inaasahan na niyang aabutin siya doon ng gabi, lalo pat masyado nang matataas ang mga puno at damong nakapaligid sa lugar. Imposible na din niyang madaanan ang dati niyang dinaraanan, kaya na may wala siyang magagawa kundi ang umikot. Mahirap mang akyatin ng banahaw, ngunit dahil sa kanyang paniniwala at pagnanais, kaya na may nagagawa niyang magpatuloy. Sa pagtalikod ng araw sa kalupaan, kitang-kita na ni Tomas ang tuktok ng bundok. Tuwang-tuwa na siya noon sa kadahilan ng malapit na niyang masilayan ang nilalang na kanilang nakita noong nagdaang gabi. Nakakabaha lamang mag-isa sa bundok na yon. Hindi na niya ito ininda dahil sa kanyang kuryosidad. Ilang minuto pa ang lumipas. Narating na nga niya ang tuktok kung saan bumungad sa kanya ang isang maliit na bato na nakasalansan sa gilid ng 4 na puno. Gulat na gulat noon si Tomas sa kadahilan ng ilang beses na siyang pumanhik sa bundok pero hindi niya nakita ang ganoong bagay. Dala ng kanyang pagtataka, minabuti niyang wag lapitan ang lugar bagkus ay maghanap ng pagtataguan para magbantay. Alam niya kasi sa kanyang sarili na doon nagsimula ang liwanag na kanilang nakita. Kaya na may ang naisip niyang pinakaangkop na gawin, hintayin muna ang paglitaw nito bago lapitan. Sa paglalim pa ng gabi, halos putak-tihin na ng lamok si Tomas. Napakarami na niyang mga butlig at pantal sa katawan, indikasyon na marami ng insektong kumagat sa kanya. Bagaman ganun na ang kanyang sitwasyon, nagpatuloy pa rin siya sa kanyang pagmamasid sa buong paligid. Maya-maya pa, sa pagliwanag ng buwan sa tuktok ng bundok banahaw, bumungad kay Tomas ang isang matandang hukluban na biglang lumitaw sa mga batong nakasalansan. May dala-dala itong tungkod na napakarupok at halos nakakubli ang buong katawan nito sa kasuotang kanyang suot-suot. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, bigla naman siyang nagulat nang titigan siya ng matanda mula sa kanyang pinagtataguan. Pagtitigan nila noong dalawa, bigla namang nagliwanag ang katawan nito na siya namang ikinasilaw niya ng husto. Halos mapasigaw noon sa sobrang sakit si Tomas, gawa ng ramdam niya ang pagkasunog ng kanyang mga mata. Sa muling pagbalik ng kanyang paningin, nadatnan niya ang kanyang sarili na nakaupo sa harapan ng mga bato na nakasalansan. Pagsilay niya sa matanda, kitang-kita niya itong nagpapatalim ng espada habang nakatitig sa kanya. Dahil sa pangyayaring yon, halos hindi naman malaman ni Tomas kung ano ang kanyang magiging reaksyon sa kanyang mga nakikita. Sino ho kayo? Mahinahong tanong niya rito. Nang marinig yon ng nilalang, patuloy lang naman siya nitong tinitigan habang nananatiling walang imik. Maya-maya pa, mahinahong sumagot naman ito sa kanya ng, Alam mo na kung sino ako. Hindi ko na kailangang sagutin ang tanong mo. Tomas, ikaw ay saksi sa aking pananatili rito. Huwag mong ipagdamot ang iyong mga nakita, nang sa gayoy marami ang makaalam ng tungkol sa aking pag-iiral. Magpatira pa ka, Tomas, sapagkat ang lupang iyong kinatatayuan
ay banal. Matapos nitong magsalita, bigla namang napaluhod sa lupa si Tomas habang dahan-dahang inilalapat ang kanyang noo sa mga damong naroon sa kanyang harapan. Pagpikit niya noon ng kanyang mga mata, nakaramdam siya ng kaginhawaan na halos buong buhay niya hindi niya naisip na mangyayari sa kanya. Ayon kay Tomas, na ang pakiramdam sa ganoong estado para bang nabuhay kang muli sa mundo. Ramdam na ramdam niya ang pagkaalis ng tinta ng mga kasalanan sa kanyang kaluluwa na siya namang labis niyang ipinagpasalamat. Dagdag pa ni Tomas na halos ilang buwan niya ding tinamasa ang ganoong pakiramdam hanggang sa nagising na lang siya ng isang umaga na wala na ang pakiramdam na yun. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagpapatira pa, nakaramdam siya ng napakalamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Pag-uwi ka ng matanda na pwede na niyang imulat ang kanyang mga mata, dahan-dahan naman niya yung ginawa. Sa pagsilay niya sa buong paligid, halos gulong-gulo na ang kanyang kaisipan nang masipat niya ang kanyang sarili na nasa ibaba na pala siya ng bundok. Umagang-umaga na noong mga oras na yon na para bang 10 minuto lamang ang itinagal ng gabi. Sa pagtayo niya sa kanyang kinaroroonan, marahan naman niyang binagtas ang daan papauwi. Habang nasa kasagsagan siya ng paglalakad, bigla naman siya noong natigilan nang makaramdam siya ng napakalamig na presensya sa kanyang bewang. Paghawak niya roon, tumambad sa kanya ang isang maliit na balahibo ng isang ibon. Wala siyang ideya sa bagay na yon pero sinisigaw ng kanyang isipan na itago niya ito. Dahil sa inakala ni Tomas na galing yon sa matandang kanyang nasilayan, kaya na may binalot niya yon sa telang puti at palaging dinadala saan man siya magpunta. Sa pagdating niya sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang mga magulang na nagluluksa sa kanilang tahanan. Labis siya noong nagtaka, gawa ng nag-iisang anak lamang siya ng mga ito. Wala din silang kapamilya sa lugar, kaya napaka-imposible na merong pagluksa ang mahal sa buhay sa bahay nila. Hindi naman siya noon nababahala na baka isa sa kanyang mga magulang ang nawala, gawa ng yon ang unang tumambad sa kanyang paningin. Paglapit niya rito, laking gulat na lamang ng mga taong nakikilamay nang masipat siya nitong buhay na buhay. Maging ang kanyang ama noon ay hindi makapaniwala sa kadahilanang papaanong buhay pa si Tomas, gayong nakita nila yon sa paanan ng bundok na wala ng buhay. Tomas, ikaw ba yan? Nanlulumong tanong ng kanyang ama habang dahan-dahan siyang niyayakap. Nang marinig ito ni Tomas, halos hindi din ito makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Ilang minuto pa ang lumipas, ninais na lamang ng kanyang pamilya na ilayo ang kabaong upang hindi na niya makita kung sino ang nilalaman nito. Napakasamang pangitain kasi para sa taong buhay na makita ang bangkay na inakala ng mga taong siya sa kadahilanang maaari itong gawing paraan ng demonyo upang tuluyan siyang ibalik sa hukay. Makalipas ang araw na yon, doon na pag-alaman ni Tomas na halos 1 buwan na pala siyang nawawala. May nakapagsabing patay na siya, gawa ng wala namang nakakita sa kanyang bumaba ng banahaw. Ayon pa sa kanyang ama na sa 1 buwan at 7 araw ang lumipas, natagpuan nila ang naaagnas na bangkay sa paanan ng banahaw. Inakala nilang siya ang taong yon, kaya na may dinala nila ito sa kanilang tahanan para paglamayan. Dagdag pa nito na 5 araw pa lamang ang nakakalipas magmula noong inumpisahan nila ang lamay.
Nang marinig ito ni Tomas, halos hindi naman siya makapaniwala sa kanyang mga narinig. Napakahirap para sa kanya na tanggapin ang isang buwan niyang pagkawala, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na hindi nga siya inabot ng ilang oras sa pananatili ng bundok ng Banahaw na kausap ang matandang pinanggagalingan ng liwanag. Magmula noong nangyari ang insidente, naging lapitin na si Tomas sa kanilang lugar. May iilan sa kanyang nagpapagamot ng karamdaman na siya namang nagagawa niyang matulungan. Hindi niya alam pero pakiramdam niya kapag hawak niya ang balahibong nakita niya sa kanyang bewang, walang imposible sa kanyang gawin. Maniwala kayo o hindi, maning-mani lang para kay Tomas ang paggamot sa sakit na nakukuha sa barang at kulam, maging ang mga panggagambala ng mga aswang. Isang gabi, may dumalaw sa kanilang tahanan na lalaki. Humihingi yun ng tulong, gawa ng hindi mapakali ang asawa nitong buntis tuwing gabi. Marami din silang naririnig na kakaibang huni, papaikot ng kanilang bahay, kung kaya't inakala ng lalaking yon na aswang ang nilalang na umaaligid sa kanila. Matapos itong mapag-alaman ni Tomas, agad naman niyang isiniksik sa kanyang bewang ang balahibo habang kinukuha ang iilan sa kanyang mga gamit panggamot. Tayo na ho, Manong. Mauna ho kayo. Susunod lang ako sa inyo. Wika ni Tomas sa lalaki. Maraming salamat ho, Ginoong Tomas, sa inyong tulong. Huwag ho kayong mag-alala. Gagawin ko ang lahat para masuklian ang inyong kabutihan. Huwag mo nang isipin yan, Manong. Ang mahalaga, mailigtas natin ang inyong asawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, narating na nga nila ang bahay nito. Pagbungad kay Tomas ng napakasamang hangin sa paligid, agad naman niyang pinag-igihan ang kanyang pagmamasid. Pagsilay niya sa bubong ng bahay ng lalaki, tumambad sa kanya ang isang wakwak na animoy pinilit ipasok ang kanyang dila sa loob ng bahay. Bago tuluyang umaksyon si Tomas, minabuti niya munang papasukin ng lalaki upang hindi na nito masilayan ang kanyang gagawin. Manong, samahan niyo ho ang asawa ninyo. Kahit anong marinig niyo dito sa labas, huwag niyo akong tangkaing tulungan. Manalig ho kayo, mapapatay natin ang mga demonyong yan. Wika ni Tomas. Nang marinig ito ng lalaki, tumangulang naman ito habang marahang sinasara ang pintuan. Nang siya na lamang mag-isa ang nasa labas ng bahay, dali-dali naman niyang hinawakan ang kanyang agimat habang nag-uusal. Pagramdam niya sa bilang ng presensya ng mga nilalang sa buong lugar, agad naman niya yung tinawag ng walang pagdadalawang isip. Maya-maya pa, tumambad sa kanyang harapan ng 4 na nilalang na halos maihahalin tulad mo sa tao ang wangis. Ang kinaibahan lamang ng mga ito, meron yung maiitim na mga balat at nakakasukang mga amoy. Nagsisitalasan din ang mga balahibo nito na parabang masyado itong matitigas kung ihahalin tulad sa mga normal na balahibo. Ang labis pa noong nagpagimbal kay Tomas ay ang mga dila nito na halos sumayad na sa lupa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa nilalang, bigla naman niyang nasipat ang iilan sa mga ito na susunggab na sa kanyang kinaroroonan. Subalit hindi pa man yon nakakalapit, bigla naman yung nagsipulasan nang maramdaman nila ang nagliliyab na presensya ni Tomas. Dahan-dahan lang kayo sa mga iniisip ninyo. Hindi nyo alam kung anong maidudulot niyan sa inyong buhay. Pero sa bagay, matagal nyo nang kinalimutan ang pagiging isang tao. Wala na kayong puwang sa mundong ito. Wika ni Tomas.
Matapos niyang makapagsalita, bigla naman siyang naglaho sa paningin ng mga wakwak at kasabay nito ang kanyang paglitaw sa likuran ng mga nilalang. Paghawak niya sa balat ng mga ito, bigla naman yung nagsisisigaw na para bang ang lumapat sa kanilang mga katawan ay isang napakainit na bagay. Nang maisagawa na yon ni Tomas, inutusan niya ang mga wakwak na magpakalayo-layo na sa kanilang baryo. Iwasan na din nilang gumawa ng masama sapagkat ang markang inilagay niya sa mga ito kusang gagana kapag dumating sa puntong maramdaman nito ang kasamaan nilang ginagawa. Hindi na din inabala ni Tomas na alisin ang mga marka nitong ginawa sa buong bahay, gawa ng napakadali lang naman itong gawin. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, marahan naman siyang naglakad papasok ng tahanan. Nang madatnan niyang nasa maayos ng kondisyon ng buntis, sinabihan niya ang asawa nitong painumin yon ng maligamgam na tubig. Huwag din ito kakalimutan ang magsunog ng goma tuwing gabi para naman kahit papaano maiwasan nila ang pagbisita ng mga nilalang na hindi kaaya-aya. Bago tuluyang nilisan ni Tomas ang bahay ng mag-asawa, hinawakan niya ang tiyan ng babae upang bigyan yon ng proteksyon. Huwag kang mag-alala, Ginang. Ligtas na ang anak mo. Naway kapag isinilang na siya sa mundo, gabayan niyo siya para maging isang mabuting tao sa hinaharap. Sige ho, mauna na ako sa inyo. Wika ni Tomas sa babae. Magmula noong nakilala ang kanyang kahusayan sa panggagamot, naging kilala na siyang albularyo sa kanilang lugar. Ayon kay Tomas, na sa ilang dekada niyang panggagamot, wala pang demonyo ang nakatalo sa kanya o nakasagad ng kanyang kakayahan sa paggamit ng aral sa kanan. Ngunit ang hindi alam ni Tomas, makalipas lamang pala ang ilang taon, merong uusbong na nilalang ang makakayang pantayan ang tinatangan niyang balahibo ng anghel. Okay, eto na. Yung hinihiling ng karamihan sa inyo at palagi kong nababasa sa comment section. Pinuno, kailan ba tayo magkakaroon ng series? Ito na yon at sinisiguro ko sa inyo, hindi lang to basta-basta series. Kasi parang dito papasok yung history ng bundok ng Banahaw. Kasi karamihan naman sa atin, di ba? Or may mga kamag-anak kayo na talagang deboto. Tuwing mahal na araw umaakit sa bundok ng Banahaw. Ngayon malalaman nyo kung bakit. Kaya talagang kaabang-abang tong balahibo ng anghel. Pero hindi natin to gagawing sunod-sunod. Siguro every weekend ang lapag ng episode natin. So bale, meron tayong 4 episodes every week. Pahintay na lang ako nun. Yun lang. Salamat.